Yo, what's up mga idol? For today's video, siyempre meron na naman tayong pupuntahan ng sakop ng Banwa ng San Jose. Siyempre mga idol, ito ang Barangay Soledad. Halika kayo, samahan nyo kung ikutin natin ang Barangay Soledad. Titingnan natin mga idol kung gaano kaganda ang barangay na to. Tingnan nyo naman mga idol, napakalinis. Maganda na at siyempre tahimik pa. Iwan ko lang mga idol kung marami dito magaganda. Joke lang po. Yun mga idol parang subdivision lang. Tingnan nyo naman kung gaano karinis at kaganda at katahimik ang lugar na to. At ito na nga mga idol, kung mapapansin nyo, walang katao-tao kasi tanghaling tapat. Siyempre alam nyo naman, mainit ang panahon, alangan naman magsilabasan sila. Tingnan nyo dito, medyo dito mga idol medyo kasi dito malilim kaya medyo maraming tao na dito. Pero maya maya yan mga idol, malalaman natin talaga mga idol kung pinaglabasan ng mga tao niyan. Yun si Manong nagdidilig ng kalsada. Siguro sobrang init dito banda kaya dinidiligan niya para ma-presko lugar. So ayun nga mga idol, ang Barangay Soledad pala mga idol ay didiretsuhin lang natin to. Siyempre meron din mga eskinita, mga looban. Kaya yung mga looban na yun ay hindi na natin pupuntahan. Dito lang tayo mga idol sa diretsuhan na to. Pero ito ay Barangay Soledad. Medyo malawak din mga idol ang Barangay Soledad, diba? Tignan nyo naman mga idol napaka peaceful din mga idol ang barangay na to. Makikita nyo ayos mga idol pambihira. Pero siyempre mga idol, pag dinidiretso natin yan, ang tagos yan doon sa may highway, sa National Highway. At siyempre doon sa may crossing mismo, pag lumagpas na tayo doon, yun na ang Barangay San Antonio. Pero siyempre hindi na tayo dadaan doon. Liliko na kasi tayo mga idol pa kanan kasi papunta tayo ng Goa. At siyempre bago ang lahat mga idol, yung mga taga Barangay Soledad, baka naman huwag niyong kalimutan mga idol mag-follow and subscribe, share, comment. At siyempre pusuan mo na yan mga idol, para kung saan ka mang panig ng Pilipinas, pag dumaan ang video na to ay siyempre hindi mo makakalimutan mag-like lagi. So ito na mga idol, sinasabi kong crossing mga idol pag iniritso mo yan, papunta yan sa Barangay Antonio. Pero siyempre kakaran tayo at ito mga idol ay papunta na ito ng Goa, bayan ng Goa. So ayun mga idol, drive safe lagi babaybayin lang natin to mga idol, ito papuntang Buklod. Tingnan nyo mga estudyante ng San Jose National High School mga idol magsilabasan na sila mga idol. So ayun mga idol yung hindi pa nakafollow dyan, follow my Facebook page and siyempre subscribe my YouTube channel at huwag kalimutan mag-react, comment and share. Pusuan mo na yan mga idol, baka pusuan pa yan ng iba. Ikaw din, drive safe mga idol. At bago ko pa ng mga idol makalimutan, shout out sa taga Soledad, si Ichuboy Daddies. Sabi sa akin, siya daw ang pinakapugi sa Barangay Soledad. Marami pa ang iba yung iba nakalimutan ko na pasensya na, next vlog na lang mga idol.